So ito yung tinatawag na mga studio na binga. Ah. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, magpo-food trip kami kasama Sax. Hi! So ayan mga ka-studio, tingnan natin kung ano yung makain natin dito. Yung naisip ko, gusto kong kainin ngayon yung mga saang, balot, mga street food po. Kasi pupuntahan namin dito yung malapit sa dagat na mga street foods. Marami doon nagbibenta mga studio, kaya tara na, let's go tayo. Dire ka na, hindi ka pwede. Let's go guys. Ina na naman to. Pasensya na kayo, medyo matagal kaming hindi nakapag-vlog kasi sobrang busy po, kaya susubukan namin na kuhan ba, make use yung time namin makapag-vlog din. So itong Roro Cordoba mga studio, malapit lang to sa amin, mga nasa 5 minutes lang. Baka mayroon kayong ma-recommend mga studio na mga kainan na masarap. Paki-comment naman sa baba para mapuntahan namin. So Sax, ready ka na kumain, Sax? Oo! Yes! So ito na yung Roro mga studio. So hindi dito yung mga kainan doon sa unahan. Sarap dito mag-jogging. Pero masarap din kumain doon sa unahan. Malapit ng pesta dito sa amin mga studio. Mayroon ng mga peryahan mo. Yan o, mga perya. Dito mga studio, mayroon ng mga nagbibinta. Dito nabigyan ng saang isda yan. Mga isda? Hindi yan. Dito sa kabila, mayroon na yung mga binta. Pila binga, ma'am? Pintil dakon, sir. Oo. Oo. Yapon. Ano yun? Dako kayo? Pila ni siya? So ito yung tinatawag na mga studio na binga. So ito talaga yung pinunta natin dito. Kaon ka ni Sax? Gamay ra ako. Gamay ra ka na iya. Ano yan? Meron din ganito. Bagoongon. Ano, tikman din natin to. Tara mga studio, tikman natin itong binga. Ano yun? So mayroon din itong sasawa, no? Lah, lami ka na, no? Ritik. Yaban itong suka, bi. Wow. Naku, makaon man itanan, mas. Tikman natin anong lasa nito. Lumi, udah gini bos. Sobrang sarap ba? Para siyang saang din ba? Pero malambot lang siya mga sudyok. Pila rin kung sa kinani? Magkano lang? 200 lang, laki na. Dito sa laman niya, sa itlog, sobrang lambot dito. Medyo chewy siya konti. Pero super, sarap siya.
Ikaw na. Ha? Kaon sa ako. Naman di. Hmm. Hindi, susunod ka na. Hindi ako. Pares natin ang puso. Ah. Dami kayo. Dito na ito mga studio sa Roro, Cordoba, Cebu. Yan, malapit sa dagat. Sa likod ng dagat yan. Sarap kumain dito. Mamaya, marami ba yung taong pupunta? Bali, yung lasa niya mga studio, para siyang saangin ma. Yung mga shell na spider shells, parang ganun yung lasa niya. Tapos, yung malambot, yung itlog, no? Kasi itong binga na to yung napili ko, babae. Meron kasi yung dalawang klase, babae at lalaki. Pero, siguro, I suggest ito babae kasi merong itlog ba. Masarap yung itlog mga studio. Tapos merong sibuyas, oh. Hindi ka nalugi. Dito naman tayo, tikman natin itong bagoongon. Inason mo ni siya. Yan. Suslob ni suka. Ah, bati kayo. Bati bulasan. Yung sukat na nagdala bang sarap. Kaya lang. Dilaw ka? Okay ba? Fighter sada. Mga studio, pahinga muna kami konti kasi next naman yung balot. Sarap talaga yung binga, mga studio, must try. Namoy itin? Hi sir. Welcome to Pila po ni Ibay? 16. Natulo po ka 16. Balot. Pila yung balot ay 30 ang isa. Ito yung balot nila, oh. Merong 16, merong 18. Tag 30 pesos yung isa. Tapos ito suka, 60 pesos. Ito mga sudyo, mainit-init po mga sudyo. Hindi ito yung tuwan rin. Lagyan natin ng asin. Yan. Kunting suka, oh. Sarap. Ay, hamong lang. China. Everlasting life. Away ba? Kau ni ke piso na?
So yan lang muna mga kastudyo. Huwag mo nag-uyo ka. Ha? Patay. So yan lang muna mga kastudyo yung nakain namin binga at saka yung balot kasi baka mag sago-sago lang yung kauno. Baka sumama yung tiyan natin ba? Di ba yung kinakain ba? So hanggang sunod mga kastudyo. Busog ka Sax wala? Oh. Busog na Sax, 3 balot lang yung kinain namin. So hanggang sunod po na mga video. More food trip po coming soon. Salamat.